What's up mga ka-adventure, for today's video, panibagong araw, panibagong food trip adventure. Dahil nga kung saan may masarap, agad-agad natin yang pupuntahan. Dinarayong takoyakis at peryahan sa Malasiki, Pangasinan ating puntahan. So yun nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may peryahan ng Malasiki, Pangasinan. Dahil ngayon nga ang araw ng kanilang kapiestahan. At dito nga sa kanilang peryahan mga ka-adventure, mayroon akong dinadayong kainan na talaga namang napakasarap, sulit na sulit at murang-mura pa. Natiyak naman ang inyong magugustuhan at maiibigan. At dito nga tayo magme-merienda sa may Ching's Takoyaki. Makikita nyo lamang ito mga ka-adventure pag napasyal kayo dito sa may peryahan. At dito nga sila nakapwisto araw-araw mula alas 6 ng gabi hanggang alas 10 ng gabi. At ito nga pala ang kanilang menu. Pag-post na lang yung video para makita nyo. Mayroon ang cheese bomb, dynamite, octobits, may salted eggs at ham and cheese. At sa araw naman mayroon silang pwesto sa may Barangay Gomez, tapatan lang ng Motorfalls. So yun na nga mga ka-adventure, naka-order na rin tayo. At nag-order na rin tayo ng pagpatik para mga tikman din ng aking mga kasamahan sa bahay. Tara at tikman na natin. Siyempre sa unang kagat, thank you Lord agad. Mainit-init pa mga ka-adventure. Tamang-tama rin dito sa kanilang bentang sa malamig. Quality talaga mga ka-adventure. At kung madaan kayo at mapasyal dito sa may peryahan sa Malasiki, Pangasinan, huwag niyong kalimutan na dumaan at bumili dito sa may Ching's Takoyaki. Takoyaki ba ang hanap nyo? Ching's Takoyaki na yan. At napakarami pang pwedeng mabili dito mga ka-adventure. At dito rin nga pala ang ating mga paborito street foods tulad ng mga Betamax, Adidas, may ulo ng manok, puwet ng manok, mayroon ding mga barbecue, isaw, hotdogs at napakarami pa natin pwedeng pagpipilian dito. Kaya kung hindi ka pa nakakapunta dito sa may peryahan ng Malasiki, Pangasinan, tara na at arat na rin kayo rito. Hindi lang kayo mabubusog dito, kundi mag-i-enjoy pa kayo rito. Dahil napakarami nga natin pwedeng pagpipiliang makakainan dito. May mga samalamig, popcorn, may balot, buko juice, at mayroon ngang nakakilala sa atin dito mga ka-adventure. Ayan o, shoutout sa inyo mga ading kuya. Maraming salamat sa walang sawang suporta sa ating paglilibot-libot dito mga ka-adventure. Napakarami palang wagwagan dito. Madami tayong pwedeng pagpilian at pwedeng mabili dito. Murang-mura pa. Mayroong 10, 20, 50, depende sa klase. At ito pa ang maganda dito mga ka-adventure. Napakarami ng kanilang rides dito na pwede nating sakyan kasama ang ating mga kapamilya, tropa, mga kaklase at katrabaho at mag-i-enjoy ang inyong mga chikiting dito. Meron nga sila ditong carousel, Ferris wheel, octopus ride at napakarami pang iba. Kaya ano pa nga bang inaantay nyo mga ka-adventure? Arat na rin kayo rito. Ayain nyo na ang inyong mga kaibigan at kapamilya. Happy fiesta tayo ng Malasiki, Pangasinan.